Ayan no, isang magandang umaga mga kapatid. Kumusta? I hope nasa mabuti tayong kalagayan bawat isa. With the help of the Lord, no? And ayan no, nandito tayo ngayon. Update tayo sa 2025, no? Ngayon lang tayo nakapag-update dito sa East IBC, no? Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Ayan, bibisitahin natin o kumustahin natin kung ano ang mga pagbabago. Ayan, samahan nyo ko. Let's go! Ayan o, napakainit ng panahon and mahangin mga kapatid. So ito yung fabrication nila yan o. Napakausok. Na. So ito naman yung pangalawang fabrication nila. Halos napakura na. So ngayon lang tayo nakapag-update this 2025. So ayan, ito tayo dito. Ito na yung papasok para sa ginagawang bridge, mega bridge. Maganda ang panahon, no? Medyo okay to, basta mainit, may kasabay na hangin. Medyo yung init, hindi masyado maano natin, hindi mahapdi. Pero pag walang hangin ako. So today is January 18, no? Ayan. Ito na yung natin, mga nakita dito ngayon. Talagang wala na ang niyog, oh, putol na. Wala nang niyog, putol na. So ayan mga kapatid, so nandito tayo sa may coastal dagat, no? Sa may dagat. Ayan, so ito na, update dito ngayon, no? Same pa rin. Ayan, ang ganda ng maligo dito, no? Ang sarap. Gusto ko sana maligo, no? Malinis pag high tide siya, mga kapatid. 50 pesos ang entrance dito pag maligo. Kita natin from Davao side, no? Talagang napakabilis. So ayan, nakita natin may mga preparation para sa foundation ng kanilang mga puso. So next month yan, no? May makita na tayo siguro dyan na maitayo yung poste. Kasi napakahirap talaga pag sa dagat yung kaya medyo nauna yung dito ng mga poste itong sa may land dito. Kita natin, no?
ano, ito na yung pangalawang poste mga kapatid. So tuloy-tuloy dito na side, no, sa ano, galing dagat. So ito na yung pangalawang poste na naitayo. So yung una ay yung first, ngayon ito pangalawa. Ito yung pangalawa, ito yung, ayan, no, kita natin, pangatlo, yan, pang-apat yan, no. So, ano, pang-lima na pala ito, kasi yung isa kalimutan mo ko mga kapatid. So yung malapit sa may dagat, so pang-lima na pala ito. So pang-lima itong dito na side. Ayan, no, nakita natin, putol na itong mga nyug dito sa diretso na ito. Ayan, kita natin. Putol na ang niyog. Ayan, so ito yung pang-lima. So ayan mga kapatid, so wala nang mga niyog, no. So ayan, no, kita natin last 2024 wala, mayroon na dito pa yung mga nyug ngayon, putol na. Talagang full blast na ito mga kapatid. Ayan, kita natin. So ito na yung pang-limang poste. Ayan, kita natin, no, napakalalim. Ayan yung mga poste. So diretso na ito. Tuloy na tuloy. Ayan, so bati yung ano mga kapatid, yung pader dyan talagang natibag na, no. So kita natin yung yan yun. So dyan boundary, yung row ng DPWH. So ito na, tuloy na ito. Talagang tinibag na nila dyan, no. Tapos dito street, ito yung nilakaran natin, ito na yung matatamaan. Ayan mga kapatid, oh. So dito tayo sa gilid. Ayan, so ito yung pader. So galing doon, kita natin. So diretso yan dito. Ayan. So yung bahay na yan talagang matatamaan yan. Tapos dito street dyan, bali yung pader na yan matatamaan yan, no, matitibag pa yan dyan, no. So ayan mga kapatid, kita natin yung lawak ng dadaanan, no, ng bridge. So hanggang dito na yan. So dito street na yan. Simula na rin sila dyan kapag meeting. Yan na yung palabas ng kalsada. Ito na ta. Ayan mga kapatid, ayan, oh. So pauwi na tayo. And maraming salamat sa pag-watch, no, lalo na sa pagsuporta. And ayan, nakita natin ito na yung
gaganapan dito. Ayan, medyo clear na dito na area. So itong buong pader na ito talagang matatamaan yan dyan, no? Ayan, so hanggang sa sunod muli, hanggang dito na lang tayo mga kapatid. Once again, maraming salamat lalo na sa ating mga bagong subscriber, sa ating mga subscriber, no, ng mga mababait dyan, no. Shout out sa inyong lahat, lalo sa mga bago. Don't forget to notify the bell and subscribe also. And mga kapatid, also don't skip ads para masuportahan lagi natin yung YouTube channel natin. Ayan, so ito yung update natin. Next na naman, no, update na naman tayo dito. Ayan, thank you so much. God bless you all as you watch. Bye. Yan, nakabakod na dito, ready na for ano, napakabilis. Ayan, no, nakikita natin. So ito yung ginagawa nila dito ng ano, para sa kanilang poste. Application din nila ito dito. Okay, let's go.